na ako sa sentro ng bula. Ayan po, update. Papunta na po akong Naga. Bali, ayun ko muna itong sakyan. Buksan. Kasi tinatanggal ko kasi yung battery nito kasi grounded. Naglulubat siyang kusa. Tapos umiilaw yung headlight. Kaya tinatanggal ko dito sa battery. Balik natin yung battery niya para ma-start. At sana di siya na naglubot kasi may susundin nga ako. Nasa ospital. Ayan. Testing. Ay. Start ka. Yun. Start na siya. Takpan ko muna yung battery. Yan. Let's G. Atras ko na to dito sa garahe. Saglit. May nakaharang. Aray ko. Sana safe tayo sa biyahe. Yun. Sana di tayo antukin. Kasi maaga tayong gumising tapos drive. Sana wag tayong abutan ng antok. Dahan-dahan lang tayo para safe. Para safe. Para sa tamol.
Ilang oras lang yung tulog natin. Alas 12 na natulog. 1, 2, 2.5 yung tulog natin. Tapos ngayon gising pa tayo. Kaya pa. Mamaya pag naabutan ko sila na magpapalaot mamayang mga alas 10 daw yun, pag naabutan ko kami pa rin yung magkasama dun sa ano, manguha ng isda. Kaya dapat makabalik agad ako. Pero yung kapatid ni Papa pinababa na raw dun sa ano, hospital. Bali susunduin na lang, nag-aantay na lang sa akin. Pero diretso naman yung ano, kasi ilang oras lang naman yung biyahe. Pag mabilis yung biyahe ko, wala nga isang oras yun kaya. Dito na ako sa lugar namin, sa neighborhood. Dadaan muna ako dito sa bahay kasi nakalimutan ko kumuha ng ano, kumuha ng candy dun sa tindahan. Mamadali kasi ko.
labas ng sentrong Naga. Dito lang sa rotonda. Papasok na lang ang BMC.
Ari? Sad na building. Ito. Di mo ito pwede yung lumuog. Saan ba naikutan dyan? Galing pa sa nakad to ko. Rano. Nagkuha sa ano. Nato ko nag-vlog. Nagkuha sa ano to? Bubu. Kaya pag chat niya ra sa gabi. Hindi ko man nakatulos ta. Natulog tulos akong saki. Oo. Laro. Alas 3. Tato na kami rano. Lalo sa duluwas. Ayan na si Londo. Malabas na. Pauwi na kami. Wala yun, hindi nalulaw ito katakin mo. Hindi nga ipupulaw. Baka nga ni pinupulan sa naso ko sa bakading. Yan, Tandaay. Update. Yan. Magaling na. Sabi ko man eh. Ikani, iba tama ni Gani. Sabi ko rin eh po, ikimaurang yan eh. Larong may strike eh. Daman ba sa atin? Malapit na kami dumating. Maka-uwi. Ayan, dito na kami. Nakarating na. Bayan na, bayan na. Bayan na. Amunad to. Amunad to. Gasolina na sana. Pang bulong-bulong. Bro, iluwan. Nalulula na ko nung Nalulula na. Sige. Oo. Ayan na. Lalakad pa yan. Malayo-layo pa yung lalakarin. Diretso na kasi inahabol ko pa yung ano, papunta dun sa lake. Mga pa kami ng isda. Ayan, pauwi na ako. Ayan po, nakagarahe na ako. Dito na ako sa bahay, ang tindahan. Yun. Thanks God, di tayo inabutan ng antok. Kasi 2 oras lang yung tulog natin. At ayun, hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Bye bye.